Napakalubot ng balita yung makita natin ngayon na sa Kristyanismo, ang mga mananampalataya ay nangahawak sa damdamin, emotionalism. Kaya sinabi ni Brother Daniel na may mga iglesia ngayon na ang sabi nila mayroon silang revival dahil sila ay nagkakaingay, kakantahan, nagsisigawan, sasayawan, at ituturing nila itong revival. Balik ang mga tao sa sigla dahil sa kanilang pagsamba ay sila sumasamba sa Diyos. Pero sa ating panahon, dapat lang talaga magkaroon ng revival, biblical revival, na ang lahat ng tao ay manumbalik muli sa Word of God, sa salita ng Diyos. Yun ang totoong revival. Sapagkat sa ating panahon ngayon, medyo nalalayo na talaga ang mga tao sa Biblia at sila ay nanananganda lamang sa kanilang damdamin, sa kanilang emosyon, sa kanilang mga paraan, mga man-made na doctrine na pinangahawakan nila na ito, kung ikay narito sa ganitong kalagayan, ganito iglesia, ganito kasaya, ikaw ay kasama sa revival. At yan masabi natin na yun po isang kaguluhan dahil ang Espiritu ng Diyos kung nasaan ay naroon ang kapayapaan at katahimikan. At yan ang problema sa mga iglesia ngayon na hindi nangahawak sa Biblia, kundi nangahawak sila kung ano yung gusto nilang gawin. At tandaan natin palagi, na itong si Apostol Pablo, mayroon siyang sinabi sa 1 Corinthians chapter 14. Alam natin ang 1 Corinthians o ang Corinto, ito yung pinakamagulong iglesia sa panahon ito. Bagamat sila punong-puno ng mga gifts, mga spiritual gifts, speaking in tongues, prophecy, lahat ng gifts, taglay nila. Sila ay marunong, pero magulo ang kanilang mga pagsamba. Hindi na ayon sa Biblia. Kapag sila ay nag-Lord Supper, may kanya-kanya silang dalang alak, at sila nagiinuman, at nagdadala sila ng kanilang mga pagkain, at sila nagkakainuman, at mayroon silang tinataas na mga leader sa iglesia. Magulo talaga. Magulo ang kanilang pananambahan. Kaya si Apostol Pablo sumulat sa kanila, batay sa sumbong ng pamilya ni Chloe, na magulo ang iglesia nito. Tingnan natin ang sinasabi sa 1 Corinthians 14 verse 33. Ang sinabi dito, 1 Corinthians 14:33, at lumundag tayo sa verse 40. Ganito ang sabi, sa pangkalahatan sa loob ng iglesia, ang sabi, sapagkat ang Diyos ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi ng kapayapaan, gaya sa lahat ng mga iglesia at ng mga banal. God is God of peace and of order. Hindi po siya Diyos ng kaguluhan. Ano mga pinagagawa? Then verse 40, subalit gawin ninyo, gawin ang lahat, ito'y utos ni Pablo. Subalit gawin ang lahat ng mga bagay ng nararapat at may kaayusan, decent and order. Now si Pablo ay isang apostol, at ang apostol ay isang lingkod ni Jesucristo. Kaya kung ano yung inutos ng apostol, iniutos ito ng Panginoon. Kaya ang salita ng apostol ay makapangyarihan at ito'y may authority dahil ito'y direktang turo ni Jesucristo. Sila yung representative ni Christ. So therefore, kung utos ito ng Panginoon, ng ating worship must be decent and order, nandun kumikilos ang banal na Espiritu. Dapat walang kaguluhan, hindi emotionalism. Pero dapat ma-revive tayo, lahat ng mga Kristyano magbalik loob o mabuhay muli sa pananangan ng katotohanan, ang Biblia. Kung hindi sinabi ng Biblia, hindi yan pinag-uutos ng Diyos. Kung hindi iniutos ng mga apostol, hindi yan dapat gawin. Hindi dapat na majority win. Pag sinabing, ito kagustuhan na mas maraming dadal rito, mas maraming ma-revive dito, nasaan sa Biblia yun? Kung yun wala sa Biblia, huwag gawin.
Minsan, dyan pinagkakamali yung ating regulative principles at saka Christian liberty. Alam natin ang regulative principles, anumang itinuro sa Biblia at anumang ipinagbabawal sa Biblia, yun ang dapat sundin ng iglesia. Yan po ang regulative principle. Pero pag sa Christian liberty, anumang hindi pinag-utos at hindi ipinapagawa sa Biblia, kailangan nito ang kalayaan. No? So hindi naman lahat ng kalayaan ay pwede natin gawin dahil kalayaan. Maliban lamang sa iglesia kung mayroong order sa iglesia. Mayroon tayong meeting, mayroon tayong pagkakaisa, mayroon tayong covenant. Ano man yung ating napagkasunduan, yun ay ating gagamitin ng Christian liberty sa ating pagkasunduan na bagamat walang direktang sinasabi sa Biblia, dahil ating napagkasunduan bilang iglesia, decent and order, kaya meron tayong covenant, meron tayong church constitution, yun ay ating ipinapatupad. Halimbawa, ating nagpagkasunduan na hindi dapat magkaroon ng signboard dyan. Kailangan gawin natin yun. Pero kung nagkasunduan natin, halimbawa, tayo bumili ng panibagong gamit, dapat natin gawin yun. Pero pagdating sa espiritual na bagay, dapat Biblia ang masunod. At yan din ang problema sa iglesia ngayon, na maraming church nasisira, nagdidimandahan yung mga deacons at ang pastor. Dahil kadalasan, humihigit sa Biblia, yung pamamalakad ng dalawang kampong ito. Kaya nga sa offices dito sa church, mayroong dalawa. Ang gawain ng pastor na i-ignore at ang gawain naman, ang office naman ng deacons ay binabaliwala. O ibig sabihin, talagang hindi maintindihan. Natandaan ko nung araw, 1985 yan, mga 89, nagkagulo, may iglesia dyan sa nagtahan, nagdimanda, nagpaparilan pa nga eh. Kadimandahan yung mga deacon at saka yung pastor. Kasi, pag sinabi kasing deacon, mayroong board of deacons, ina-apply nila yung pamamaraan ng business eh. Di ba sa kumpanya, mayroong board. Di ba? At yung board na yun, yun ang namamayani, yun ang nagkukontrol ng kumpanya. Kaya ang isang kredente, hindi maaaring gumawa na hindi nasusunod yung board. Pero sa Biblia, hindi. Ang pastor, ang elder, ang may authority dito sa Biblia at ang authority ng Biblia, kung ano man ang sinabi sa Biblia, yun ang dapat gawin. At pag sinabi ng pastor, hindi ko pwede saklawan yan dahil wala sa Biblia, wag natin gawin. At maging ang mga deacons o mga worker naman na hindi na ayon sa Biblia, dapat hindi gawin. Yun ang kahalagahan ng gawain sa iglesia na bumapalit tayo sa authority sa Bible. Sapagkat God is not God of kaguluhan, di ba? But He is God of peace and order. So gawin natin ang lahat ng bagay sa iglesia decently and order. Kaya tayo pumunta ngayon sa ating pag-aaral ng umaga, the responsibilities of deacons sa church. Now, tingnan natin ang 1 Corinthians chapter 3, verse 8 hanggang 13. Ganito ang sabi. 1 Timothy chapter 3, verse 8 hanggang 13. Gayon din naman, sabing gayon din naman, natalakay na natin yung qualifications ng mga elders. Ngayon, makikita natin ang comparison between the qualification of elders and deacons. Ganito sabi, gayon din naman, ang mga diakono ay dapat na maging kagalang-galang, hindi dalawang dila, hindi nalululong sa maraming alak, hindi mga sakim sa masasamang pagkakakitaan, na iniingatan ang hiwaga ng pananampalataya ng may malinis na budhi. At ang mga ito rin naman ay subukin muna. At kung mapatunayang walang kapintasan, hayaan siyang maglingkod bilang mga diakono. Gayon din naman,
Ang mga babae, now, implied natin, mga asawa ng diakono ay dapat na maging kagalang-galang, hindi mapanirang puri, kundi mapagpigil, tapat sa lahat ng mga bagay. Ang mga diakono ay dapat may tig-iisang asawa lamang at pinamamahalaang mabuti ang kanilang mga anak at ang kanilang sariling mga sambahayan. Sapagkat ang mga nakapaglingkod ng mabuti bilang mga diakono ay nagtatamo para sa kanilang sarili ng isang mabuting katayuan at ng malaking pagtitiwala sa pananampalataya kay Kristo Jesus. Ito ang salita ng Diyos, tayo'y matalangin. Opo Panginoon, nais namin na ang salita ninyo ang siyang mag-regulate sa aming buhay, maging sa aming pagsamba, maging sa aming po mga katungkulan sa iglesia. Ayaw namin pangunahan kayo sapagkat anuman pong pangunguna sa inyo o pagkukulang sa inyo pong autoridad ang salita ng Diyos, ito po'y mayroong kaguluhan. Nananangan kami sa aming sariling kakayanan at kaparaanan. Tulungan niyo kami ngayong umaga na maliwanagan namin ang mga katungkulan ng isang diakono. Nang sa ganoon, huwag kami magkamali na humiram sa kanila batay sa iyo pong kwalifikasyon na ipinahayag sa banal na kasulatan. Maraming salamat po, Ama, ang nating iglesia magdalangin namin sa tanging pangalan ng Panginoon Jesus. Amen. Now, sa Bagong Tipan, wala pong record na ang deacon ay isang spiritual leader. Siya yung nagtuturo sa mga bagay spiritual, but sila ay mga lingkod ng iglesia. Kailangan natin ng mga deacon sa iglesia, ng mga lingkod, kumbaga sa restaurant, mga waiter. No? Sila yung talagang tumitingin sa kapakanan ng mga customer, tumitingin sa kapakanan ng bawat isa, may kulang ba dito, dapat gawin ba dito, kailangan bang may dagdagan dito. Kailangan natin ng mga lingkod, sila yung mga lingkod ng Diyos. Sila yung nakaka-provide ng mga bagay logistically and also physically. Yung mga pamamahala sa loob ng iglesia, kailangan natin. Nang sa ganon, ang elders o ang mga pastors ay makapag-focus sa Word, makapag-focus sa salita ng Diyos and prayer. Yan ang sinasabi sa banal na kasulatan. Now, sa Bagong Tipan ay walang impormasyon tungkol sa katungkulan ng deacons. Wala tayong makikita dyan na itong dapat nilang gawin, itong dapat nilang gawin. Kundi, batayan natin ay ang Acts chapter 6, kung paano silang hinirang yung 7, at ano yung mga katungkulan na dapat nilang gampanan upang ang mga apostol ay makapag-focus sa pangangaral at pagtuturo. Ngunit, napakalinaw din naman sa banal na kasulatan na ang katungkulan ng deacons ay makikita natin kapag ikinumpara na sila sa katungkulan ng mga elders. Makikita natin ang kanilang katungkulan. Lumiliwanag ito. Ang kanilang buhay, ang mga deacons ay nakafocus sa kanilang karakter, sa kanilang ugali, sa kanilang asal. Doon naman nakafocus ang Biblia dyan. Sa kanilang family life, paano nila pinangansawaan ang kanilang mga anak, ang kanyang asawa, ang kanyang buong pamilya. Compared to elders, na ganun din dapat, ang mga elders na makikita rin naman na pinangangasiwaan niya ang kanyang pamilya. Now, deacons do not need to teach, no? To able to teach. Hindi kailangan na sila yung mahusay sa pagtuturo ng doktrina. Now, alam natin yung able to teach. Hindi lang basta pwedeng tumayo rito, mangaral, kung ano yung iniisip, kung ano yung isipang. Hindi, mahusay na magturo, magpaliwanag ng banal na kasulatan ng doktrina. Yun po yung tinatawag na able to teach. Hindi lang basta marunong tumayo, magsalita. Hindi. Able to teach, kundi mahusay sa pagpapaliwanag, sa pagbibigay ng kaalaman upang ang isip ng mga bawat tao rito'y magbagong kanilang buhay. Yun. Hindi naman sila kailangan na able to teach, but holding to the ministry of faith. Ang sabi sa verse 9, kung ating babasahin, na iniingatan ang hiwaga ng pananampalataya ng may malinis na budhi.
Na ibig sabihin dyan, ang diakono ay hindi nagpapago sa kanilang pananampalataya. Iniingatan ito sa kanilang buhay. Iniingatan ito na makita ng lahat na ang deacons na ito ay talagang nananangan doon sa pananampalataya ng may malinis na budhi. Hindi sila tagapangasiwa tulad ng elder sa iglesia. Sa kanilang pamilya, oo, kailangan nila yon. Pero ang elder, gawain ng elder, ang siyang mga siwa pagdating sa spiritual, sa kalaguan, sa pagsaway, sa pag-advise, sa counsel. Yung gawain ng elder yun. Hindi yung gawain ng deacon, na ang deacon ang nilalapitan kung may mga problema. Ang deacon nilalapitan kung anong kailangang teaching sa iglesia. Hindi po. Gawain nyo ng pastor at dapat sa pastor kayo magpasakop. Pinaka-number 1 katungkulan ng bawat iglesia ay ang magpasakop sa elder. Sapagkat sila yung inatangan ng Diyos na may hawak ng authority ng salita ng Diyos. Ngayon kung binabaliwala natin o di kaya tinuturuan natin yung elder o atin itong pinangungunahan, dinidiktahan, that's wala sa order yan. Hindi yan, wala sa Biblia na dapat turuan yung pastor kung dapat yung pastor, pakisabay mo nga yan. Pastor, turuan mo nga yan. No. Ang pananaw ng ng pastor, pangkalahatan, hindi pang-isahan lang. Pangkalahatan. Kaya makita natin, kung ang pastor ay mayroong titilay sa kasalanan, ang kanyang tinitignan nito yung kapakanan ng lahat. Hindi kapakanan lamang ng isa o ng ilan na mayroong gustong mangyaring kaayusan. Para sa lahat. At yan ay hindi gawain ng isang deacon. Hindi ang katungkulan ng deacon. Ang katungkulan ng deacon, ayusin ang kanyang character and his family. Nang sa ganon, siya ay maging isang mahusay na taga-lingkod sa iglesia. Now, siguro nakikita na natin ito. Kung sino yung mga dapat nating piliin dito. No? Na mayroon siyang pagtuturo sa mga anak, hindi magulo. No? Ang kanyang anak, hindi pasaway, kundi siya ay isang talagang manager ng kanyang household. Sabi nga sa ating pagbabasa, verse 4, sa mga elder, chapter 3, verse 4, sabi nito, dapat ay pinamamalaan niyang mabuti ang kanyang sariling sambahayan, sinusupil ang kanyang mga anak at may lubos na paggalang. Ganon din ang sa mga elder. Ginagawa lahat ng elder, ng pastor, ng kanyang mga anak ay kanyang mailagay sa pagsupil at sa respeto. Kung kahit hindi siya mananampalataya, dapat siya ay rumirespeto sa magulang, rumirespeto sa tahanan, bagamat hindi siya mananampalataya. But remember, huwag natin kalimutan, bawat isa ay depraved. Meron siyang halimaw sa kanyang sarili. Even Christians, andyan niya yung ating remaining sin. Marating magkasala. At yung remaining sin yan, nagdidikta yan sa atin. Na hindi natin kayang gawin yun. Tanging Diyos lamang. Pero magagawa natin i-control ang ating pamilya, ang ating mga anak. Para sa ganon, sila ay maging karespeto at pati yung kanilang magulang ay magiging karespeto. So, ang deacons are not given a ruling and leading, teaching sa loob ng church. That function is for the elders alone. Pero kailangan silang subukan. Kailangan silang subukan. Kung talagang sila ba ay karapat-dapat sa katungkulan bilang deacons. So makita natin kung gaano din kaganda yung qualification ng elder. Ganun din sa mga deacon. Kaya hindi natin pwedeng tanggapin yung deacons na masyadong pagdagdag, gaslaw. Kailangan talaga makita natin siya ay mapagkatiwalaan sa iglesia. Now, kung ating kukumpara ngayon, ang kalagayan ng elder at deacon, makikita natin ang kanilang katungkulan. Na mayroong katungkulan na dapat nating makita sa kanila.
So nakita natin sa verse 2, chapter 3, verse 2, pagdating sa elder, ganito ang sabi, kailangan ng mga elder ay walang kapintasan, asawa ng isang babae, mapagpigil, matino ang pag-iisip, kagalang-galang, mapagpatuloy ng panauhin, mahusay magturo, matino ang pag-iisip. Hindi po kung ano mga pinagsasabi o hindi kagalang-galang, magkaslaw, tengkoy na hindi mo maintindihan. Kaya hindi mo tuloy mapaliwalaan kung ano yung sinabi niya, tama ba yun? O mapanghawakan mo ba yung kanyang payo? Kailangan matino talaga siya. At ang sabi diyan ay magalang at mapagpatuloy ng panauhin. Mahusay magturo. Mahusay magturo. Hindi sinabi ito na marunong magturo. Now, anybody can teach. Anybody can preach. Pero mahusay ba? Rightly dividing the Word of God. Rightly handling the Word of God. Kailangan dito ang seryoso. So, general oversight over spiritual well-being of the church, gawain po ng elder yan. Kaya nga, kung kayo po ay may problema at lumapit kayo sa ibang mga miyembro na kahit na sila ay mga spiritual talaga, hinug na sa spirito, pero kung nandyan naman ang elder, ay doon kayo lumapit. Kasi maaaring panigang kayo, maging one-sided ang inyong pinuntahan at hindi patas. Delikado po yun, mahirap nang bawiin. Kaya dapat, magpa-under tayo sa oversight, ating constitution niya. Responsibility dyan ng mga miyembro. Na kapag mayroong problema, sa elder talaga, makipag-appointment sa isang elder. Hindi kung sino-sino ang nalapitan para i-solve yung problem. Mahirap yun. Bagaman, kung walang elder, pwede natin yun. Pwedeng gawin. Pwedeng gawin. So, the title deacon implies one in service-oriented ministry. Na ano mga katungkulan deacons? Ano ang kanilang mga responsible? Sila ay magiging responsible sa anumang walang kaugnayan sa pagtuturo o pangangalaga sa iglesia. Pero maaari silang pagturuin. But that, hindi yung kanilang katungkulan. Maaari silang pagturuin at mangaral. So ngayon, tignan natin ang mga katungkulan, responsibilities of deacons compared to the elders. Unang-una, ang katungkulan nila may kaugnayan sa facilities. Mga pasilidad ng iglesia. Responsable sila sa pamamahala sa mga ari-arian ng iglesia. Sino yung responsable dyan? Serving table. Sa mga bagay-bagay nito, yung kagandahan ng ating ari-arian ng iglesia, responsible sila dyan. Ano yung kulang, ano yung dapat na patches gawin natin, ano yung dapat na kailangan pa ng upuan, kulang na ba tayo? Sino yung mga nandyan yung mga inaayos, tinitiyak ng mga deacons na maayos at inihandang lugar ng pananambahan. At yan ay ginagawa ng ating deacon. Maaga siya palagi. No? Hindi lamang sa panambahan ng Sunday, pati sa prayer meeting, nandoon yan. Maging sa ating Bible study, nandoon palagi. Nauna yan. Because he knows. Alam niya kanyang responsibility. Alam niya ang kanyang katungkulan. Inihanda niya ang lugar ng panambahan. Tinitiyak niyang malinis, walang kulang. Tinitiyak niyang gumagana ba mga sound systems. Makikita, pagdating ka rin ng prayer meeting, ayos na yung mic, switch na lang. Yun ang kailangan ng dito. When it comes to facilities, sila yung talagang nagsasayos. Kaya makita niyo sa mga ibang iglesia na mayroong mga good and faithful servants, mga deacons, makita niyo maayos po ang surroundings ng iglesia. Pati nga sa paglilinis sa labas,
Siya yung tumatawag ng mga kasama, mga kapatid na magwalis tayo o maglinis tayo. Sila yung nag-aayos niya. Facilities. Then, pagdating sa ikalawa, benevolence. Benevolence po, ito po yung pagpusang pagbibigay, yung pagtulong. No? Bukas pusong pagtulong sa nangangailangan. Tulad na nangyari sa Acts chapter 1 verse 6. Basahin lang natin yun. No? Acts chapter 6 verse 1 to 6. Dito mayroong problema ang mga Kristiyano. Ang dami na kasing mananampalataya. Ngayon, hindi naman nagagawa ito ng mga apostol na asikasuhin dahil sila ay nangangaral at nagtuturo. Sa dami pa naman, thousands of people, thousands of Christians, hindi mo pwedeng isa lang mag-preach dyan. Lahat yan sila, yung mga apostles rin, the 12 apostles and others, na mga, hindi naman mga apostles, pero mga mananampalataya, ay nagtuturo sila doon sa dami. Ngayon, may nakikita sila mga problema, nagugutom ganito, isa nasusuka na, isa nahihilo. Hindi pwede pagsabayin ito ng mga apostol. Kaya ang sabi sa verse 1, na mga araw ng ito, nang dumarami ang bilang ng mga alagad, nagreklamo ang mga Helenista laban sa mga Hebreo sapagkat ang kanilang mga babaeng palo ay napapabayaan sa pag-araw-araw na pamamahagi. Wala hindi nabibigyan ng rasyon, no? Lalo yung mga palo. Siguro matatandaan na ito, wala talaga nag-aasikaso. Verse 2, tinawag ng 12 ang buong kapulungan ng mga alagad. So maraming alagad, no? At sinabi, hindi nararapat na aming pabayaan ang salita ng Diyos at maglingkod sa mga hapag. Nakita niyo sinabi ng mga apostol, hindi pwedeng pabayaan yung salita ng Diyos at the same time maglingkod sa pangailangan ng mga tao. Hindi pwedeng pagsabay-sabayin nyo. Kaya sa verse 8, kaya mga kapatid, pumili kayo sa inyo ng 7 lalaking may mabubuting pagkatao. Sino intusan mga apostol? Ang lahat na mananampalataya, pumili kayo. Hindi yung apostol ang pumili. Kundi ang iglesia ang pumili ng mga karapat-dapat na tao. Kaya mga kapatid, pumili kayo sa inyo ng 7 lalaking may mabuting pagkatao, puspos ng Espiritu at ng karunungan na aming maitatalaga sa tungkulin ito. Now, sino nagtatalaga? Ang apostol. Nagtatalaga sa deacon kung ano yung kanilang dapat gawin sa paglilingkod. Hindi yung deacon ang nagdidikta sa mga apostol kung ano dapat gawin. So dapat ang deacons ay nagpapasakop sa elder bago sila gumawa o magdesisyon. Then verse 4, samantalang kami bilang aming bahagi ay mag-uukol ng aming sarili sa pananalangin at sa paglilingkod sa salita. Nasiyahan ang buong kapulungan sa kanilang sinabi at pinili nila si Esteban. Remember that? Esteban, full of the Spirit. May kaalaman. Sabi dyan, lalaking puspos ng pananampalataya at ng Espiritu Santo. Hindi worldly, no? Kaya huwag kayo pumili ng mga magiging tiko na makasanlibutan pag-isip, no? Laging ang isip ay naroon sa gadget, naroon sa kung ano, no? Wala talaga ang puso sa paglilingkod sa iglesia. At ng Espiritu Santo. Kasama si Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, at si Nicolas na isang naging Hudyo at taga-Antioquia. Verse 6, kanilang ipinaharap sila sa mga apostoles o sa mga apostol at sila'y ipinanalangin at ipinatong ang kanilang mga kamay. Now, makita natin dyan, ano po yung gawain ng mga deacon? Paglilingkod po sa mga physical needs. Nang sa ganon, ang elder makafocus naman sa spiritual needs. Kaya ang mga elders, ang kanilang paglilingkod ay sa salita ng Diyos. Dapat nandoon ang focus ng mga elders sa salita ng Diyos.
at hindi sa kung ano-anong mga bagay sa mundong ito. So, anong ginawa rito? Benevolence. Sila yung nagdi-distribute ng daily needs ng mga tao. No? Nang sa ganun, walang ganong problema pagdating sa physical. Malinaw na makapagturo yung mga apostol na sila ay namimit, nabibigyan, napoprovide ng kanilang physical needs. Habang nagtuturo yung mga apostol, ay wala makitang reklamo, kundi tanggap nila ang aral, ang doktrina. Kaya ang mga deacons ay sangkot sa administrating funds. Sino yung dapat gumawa ng mga pamamaraan, ng funds, yung mga pananalapi, saan kukunin, anong dapat gawin. Siya yung naghihikayat doon sa mga miyembro, anong dapat gawin. Or iba pang mga assistants na kinakailangan sa mga kapos natin kapatid. Mayroong lumalapit dito sa iglesia, hindi nangungutang. Kung mangungutang man, hindi dapat pautangin, kundi bigyan ng deacon ng kanyang kailangan. Hindi naman punong-punong kailangan, kundi ano lang yung dapat niyang kailangan. Benevolence, pagtulong sa nangangailangan. Kaya ang ating pera sa iglesia, maliban doon para sa elder na sinasabi sa 1 Corinthians na kailangan din naman swelduhan yung double portion, yung nangangasiwa sa salita. Sabi sa Thessalonians, yung talagang nag-labor doon sa Word of God, nagtuturo na maigi, lahat ng panahon, andun ang kanyang isipan sa pagtuturo, pag-prepare ng salita, double portion po ang sinabi doon. Double portion. Nang sa ganun, sa iglesia, pagdating sa funds, ang leader naman, elders naman, ay binibigyan ng sapat para naman ang elders ay hindi na mag-isip na magtrabaho para kumita. Nang sa ganun, makahati kanyang isipan sa Word of God. Pero hindi ko sinasabi, kung elder, pwede namang hindi siya maging full-time sa kanyang pagiging pastor, kung maging elder siya, pero mayroon siyang departamento na dapat niyang gawin upang magampanan niya ang gawain ng pastor. Dapat mayroong division of labor din ng elders. Hindi lahat ng bawa sa Word of God, visitation, counseling, dapat mas maganda, mas maraming elders, mas effective ang gawain ng iglesia. Okay? So, mayroon doon nakafocus sa Word, mayroon nakafocus doon sa visitation, sa counseling, sa iba pang mga bagay, Bible studies, evangelism. Napakaganda po doon. Nadi-divide yung trabaho. So, benevolence, pagdating sa deacons. Then, pangatlo, finances. Pagdating sa pera. No? Pagdating sa pera. Ang elders, tumatanong talaga siya sa pera ng iglesia. Ano na ang kalagayan ng ating financial status natin. Pero sa akin, hindi ko tinatanong yan. Hindi ko tinitignan talaga. Kasi mahina ako pagdating sa pera. Pagka nakita niyo ba na naging habit ko nung araw, pare cellphone, no? Pero nakatanggap ako ng allowance ko, andun agad ako sa kaya kilala ko yung mga Muslim doon sa Alabang. Dahil mahilig akong cellphone, 3310, 51, gano'n. Mahilig ako yung mga sira-sira. Talagang nasira ko doon. Kaya sabi ko, from now on, misis ko, hahawag ng pera, hindi na ako mag-hintay na ako, bibigyan ako ng asawa ko. Sige, kung kailan, hapon, delay niya ako, dahil sabi niya, bigyan kita energy pa, parang katayo ka bukas. Sige, kumain kami sa labas, kita kami ni Ana Barrientos. Pinakain niya ako para daw may energy. Naghihintay na ako, ano yung pagka sa okay naman, gusto ko bumili ng may pila ba dyan, pwede yung bukay. O sige, pupunta ka doon. Pero hindi ako, hindi to rule sa mga kalalakihan. Alam ko manatalino kayo, mga kalalakihan. Alam ko pinag-aralan niyo sa school, sa lahat, sa pagdating sa financial, sa budgeting. Hindi ako ganoon. Hindi ako ganoon. Dependent ako sa asawa ko. Kung ano yung binigay sa akin, yun lang.
depende na ako kung mayroon din nagbibigay sa akin. Salamat sa Panginoon talaga sa nagbibigay. Pero binibigay ko rin sa misis ko. No, ayaw kong humawak na. No, kung mayroon kong hawak dito, ano ko, pag na-offering, kayo magitin, dumudukot ako dyan. Ay, sa Pastor Boy, maraming pera. Hindi, talagang ganda ko ang offering yun. Pero sa ngayon talaga, tanongin yung kay Deacon, hindi ako sumisilip. Ron, ano bang pera dyan? Hindi ako tinitingin dyan. Dahil sa akin kailangan, mahina akong tao, mga kapatid. Pero katungkulan ng elders na dapat i-oversight niyo katungkulan niya. Si Pastor Nene, mayroon siyang series about financial ng church, nandun lahat. Pero ako, hindi ko natupad yun dahil nga sa akin kailangan. Acts 11:30. Ang mga disciples, ang mga Christians, nung magutom na ang mga Kristiyano ng libo-libo na, nung time na yon, no? Libo-libo. Marami nang nangangailangan. Ibang mga churches din nangangailangan ng financial support. Ngayon, ang ginawa nitong mga apostol, sila ay naglikom sa bawat iglesia, tulad ni Paul. Naglikom sila. At dito sa chapter 11 ng Acts, ganun ang kanilang ginawa. After na makalikom sila ng pera, ano nangyari? Verse 30, at kanilang ginawa ito at ipinadala nila sa mga elders, sa matatanda, sa pamamagitan ng mga kamay ni Bernabe at si Saulo. Si Saulo mismo at si Bernabe, sila yung naghatid ng pera doon sa mga elders, sa mga matatanda, na kailangan talaga na tignan yung financial nito. Mga elders talagang tumitingin, pero hindi naman sila ang talagang naghahawak yan. Bibigay nila ang katungkulang yan. Mas mabuting ipaupaya sa mga deacons ang pamamahala sa pang-araw-araw ng usapin na involve ang pera. Mas maganda ang deacon yan. Pagdating sa finances, kabilang dito yung collections. Meron tayong collections every Sunday. The first, sabi nga sa 1 Corinthians 13, na huwag niyong kalimutan ang inyong pangungulekta ng mga tithes and offering. Ginagawa natin yan kasi kasama yan sa ating pagsamba. At the same time, kasama rin yan sa ating pinagkaisahan sa covenant natin. Pinagkaisahan ko, dapat ating sundin. Ang sino mang lumabag dyan, pinabaliwala natin ang ating pinagkaisahan. Pagwawalang galang, wala tayo sa order, wala tayo sa pagkadisente. No? Lalo sa mga tithes and offering. Until now, may nakikita pa rin akong hindi talaga regular nagsa-tithes, hindi faithful sa tithes. Pero hindi ako nagpupunta sa inyo na, uy, tithes yun. No? Kayo mismo sa inyong sarili, sa inyong sinumpaan sa harapan ng tao at ng Diyos, yun ay inyong tuparin. Pagdating po sa finances, deacon po ang namamahalan dyan. Kapilang ang pangungulekta, pagbibilang. Hindi naman kayang bilangin, pero huwag naman tayo magbilang sa pulpito, harap sa mga tao. Well, minsan, pag occupied yung ating lugar doon, minsan ginagawa rito. Pero hindi yun ang dapat mangyari. Dapat nandoon nakasikreto na hindi nakabulat-lat dyan yung pagbibilang. Parang hindi maganda, no? Hindi maganda. So yung offering natin, yung pag-ingat ng mga records, at iba pa, yan ay katungkulan ng diakon. Then, pang-apat, ushers. Ushering. Yes, ano ba tamang pronunciation? Ushering. Ushers. Now, ibig sabihin nito, ano ibig sabihin ng ushering? But, ang mga deacons ang responsable. They are responsible para sa pamamahagi, no? Ushering. Halimbawa, pamamahagi, kung mayroon tayong mga materials na, halimbawa, nagpa-print si pastor ng materials para mayroon tayong hawakan, kung araw, pero ngayon ito nagagawa. Siya yung mamamahala ng mga bulletins, sa pagpapaupo ng mga bisita, mga membro, lalo na yung mga lagi nagkumpletuhan, dapat maghiwalay ng deacon yan. Ikaw doon ka sa harapan ni pastor, ikaw doon ka sa huli, at yung mga natutulog, lalagay sa harapan. Ito kulit na yung deacon yan.
tungkulin ng deacon yan. Dapat yung mga bata ay maingay kung saan na dapat pumwesto, pero kung mga magulang natin ito, alam na nila kung saan nila pupwesto ka lang sarili, dahil meron sila mga anak. At ako'y natutuwa dyan. Pero yun ang responsabi ng mga deacons, yung ushering, sa pamamahagi ng mga bagay-bagay, pagpaupo po sa kongregasyon, paghahanda ng elements sa Lord's Supper, no? Pati sa baptism, pag wala tayo pang baptistry rito, sana makapagpukay tayo rito, no? Para magkaroon ng baptistry. Kaso hindi atin to. So, pati yung pag-usap doon sa swimming pool, lahat yan, katungkulan yan. Ang di ko naman, ang siya kukuha, pipili ng mga tao na maaaring niyang makatulong. Mga able people din naman na dapat makatulong. Then number 5, logistics or organization. Sila yung dapat available palagi na tumulong sa iba't ibang paraan ang mga deacons, statistically. Sila yung namamahala, nag-aayos, upang mga elders ay makafocus naman sa word. Mahirap yung pupunta yung deacon sa bahay. Stop! Sila yung kasilas natin. Samahan nyo nga ako maglinis na sa kubeta. Kasi ano? Sige. Pastor, pwede ba kita makausap? Bakit? May problema ko eh. Pwede ba? Siguro dapat mayroong order. No? Order. Nasa ganoon, kaya nga sinasabi sa inyo, alam nyo na yung ating kalagay. Pagdating ng Friday and Saturday, bihira na talaga ma-invite, kahit na kainan, dinner, o supper, ano pa man. O ano mang party, pagdating sa ganong Friday, Saturday, talagang nag-meditate ako dyan. Ay may ginagawa ko, pero mind ko nandun sa word, paano ko. So please, kailan ma-intindihan na natin. So, logistics, organization, sa deacon yan. So, meron kayong tanong bago tayo magbukas tungkol sa deacon? Meron ba kayo napupusuan na piliin? Hindi sinasabi dito na kailangan siya datihan na, matagal na nga, pero pasaway. Hindi mas maganda pa yung baguhan, pero talagang full of the Spirit. Meron kayong tanong? Wala. Ewan mo, no? Sa atin, tahimik na rin ako Kristo. So, sa ating pagtatapos, utos ng Biblia, utos ng banal na kasulatan, utos ng ating Diyos, na ang gawain ng elders, teaching and leading the church. Ang role naman ng deacons is more service-oriented. Paglilingkod, pag-asikaso, pagtulong, pagtanaw sa pangangailangan physically sa iglesia. Mga kasiwa para sa physical or temporal concern ng iglesia. Yan ang ating mga good deacons. Mga katiwala ng ating Panginoon. At dahil dito, yung mga elder o nangangasiwa sa word ay nakapag-focus na itutuon ang kanilang sarili sa pangangalagang espiritual sa kongregasyon. Bagamat ang deacons ay hindi mga spiritual leaders ng kongregasyon, pero yung kanilang karakter, yung kanilang pagkatao ay napakalaga. Kaya nga sila ay dapat masuri sa isang biblical qualification na ipinahayag sa atin sa 1 Timothy chapter 3, verse 8. So, tapos na po tayo sa ating series, Qualification and Responsibilities of Elders, Qualification and Responsibilities of Deacons.
pumili na po tayo kung mayroon tayong napili. 2 elders ang kailangan natin, pero kung wala kayong napusuan, isa lang, huwag yung piliting dalawahin na hindi naman kayo siya. Again nyo, kung sino siya, at ang nominating committee ang siyang magsusuri niya. Sila mag-decide, bago sila mag-decide, mag-pray, wisdom. Halimbawa sa isang position, dalawa ang nag-tie, no need for third one. Sila ng dalawa. Pero kung isa ang napili, pero yung kalawa ay nag-tie, desisyon ng nominating committee. Pag-pray nila. Tignan nila, balikan nila ang qualification, balikan nila ang kanilang katayanan. At may God bless our nominating committee. At saka nila i-submit sa akin at submit sa inyo. Magkakaroon pa tayo ng series of teaching tungkol sa kanilang mga aktual na gawain at atin namang schedule ng kanilang ordination of elder at same time ordination ng deacons. Elders and deacons. Yes. Okay. Iba po pag elders, pwede sa pag deacons. Sa deacons pwede. Okay. Kung sino yung member ng nominating committee, hindi natin hindi tayo pwedeng kumuha doon para maging elder. Okay. Pero pwede tayong pumili doon para sa deacon. Linaw? Sa deacon, 4 ang ating kailangan. At least 4. Pero kung wala kayong makita, isa lang lagay nyo. Huwag nyo lang ilagay na, parang punuin lang yung 4. No. Kailangan wisdom. Halimbawa, 2 lang. Dalawa lang. Malalaman natin kung sino yung 4 na yun sa inyong pagpili. At ipag-pray ninyo. Okay? Anong tanong? Yung pagpili ng deacon, nadaan pa rin sa nominating committee. Nominating committee pa rin. Sila pa rin. Kaya sabi mo sa kanila, kung kayo, meron kayong gustong ibuto rito sa inyo, huwag nyo sabihin, kung ibubuto kita. Wag, kailangan sarado. Sarado. Kasi mahirap yung tayo rito mismo magtatali. O sige rito, si Rudolph, lumanak pa si Jojo, si Ronnie, si Rowena ba? Kalahin mo yun? Hindi yun ang minuto ko. Mahirap yung gano'n eh. Di ba? Mas maigi yung hayaan natin, tayo lang nakakalam kung sino yung ating pinili. Nominating committee, ang siyang magtatali. Saka ibigay sa atin. Okay? Okay, manalangin tayo. Kapatid. Opo Panginoon, napakabuti ninyo kapag kayo po ay nagpala sa iglesia ito at magpapala ng karagdagang elders at tatanaw sa kalagayang spiritual ng inyong mga tao. Salamat po Panginoon, sapagkat dito po mapapatibay ang iglesia at masusunod po ang inyong pong pinag-uutos sa magitan ng mga apostol. Sapagkat kami po ay nakatayo sa doktrina at sa pundasyon ng apostol na walang ibang cornerstone kundi si Kristo. Kaya Panginoon, nawa masunod namin lahat ng ito, maluwalhati ka sa aming kalagitnaan. Maghihirang kayo Panginoon ng mga kalalakihan sa iglesia ito. Lahat ng ito isang dalangin namin sa pangalan ng Panginoon Jesus.